Timbog ang isang 30 anyos na lalaki matapos makuhanan ng milyon-milyong halaga ng shabu sa bypass operation sa Zone 5 Barangay Pawili, Pili, Camarines Sur, alas 4:40 ng umaga nitong Sabado, August 2. Kinilala ang sospek na si alias Musanip, residente ng Tondo, Manila na pansamantalang naninirahan sa bayan ng Pili. Narecover sa kanya ang 600 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 4,080,000 pesos. Ayon sa pulisya, ginawang kuta ng sospek ang nirerentahang bahay para makapag-operate sa naturang lalawigan. Isang bypass operation po ito na tinatawag nating Intel-driven na operation ng ating regional Intel unit and kasama rin po ang ating provincial intelligence unit and the local municipal drug enforcement unit ng Pili, Camarines Sur. So ay under surveillance na for some time and nasa intelligence packet po ito ng ating regional and provincial na drug enforcement unit po, ma'am. Napabilang din ang sospek sa listahan ng mga high-value individual sa Kamsur dahil sa laki ng drogang nasa posisyon nito. Sa ating pamumuno ng ating Provincial Director, Police Colonel Virgilio Lalo Jr., ang pakiusap ng ating mga kapulisan dito sa probinsya ng Camarines Sur at kahit po sa buong Pilipinas ay nawa po ay wag na tayong maging involved dito sa mga illegal na droga, either sa paggamit nito o sa pagbebenta nito dahil maaari po tayong makulong at magkaroon ng hindi magandang consequence dahil ang ating pamilya po ay may iwanan natin, ang ating bukasan masisira dahil lang po sa illegal na droga. At kung meron naman po kayong makita na may mga gumagamit ng illegal na droga o nagbebenta nito, maaari lamang pong itawag sa 911. Nasa kustudiya pa siya ngayon ng Pili Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.